Time out una sa challenges kay naki-ready get set run sa Jansan ang cast sa Running Man Philippines Season 2. Kauban si Kapuso actor Tom Rodriguez. Og wala kaikya sa Kapuso stars sa pagtry sa usa ka exotic dish sa South Cotabato. Ani ang report? Kalingawan ang hatod sa cast sa Running Man Philippines nga sila Glyza De Castro, Angel Garjan, Kokoy De Santos ug Boboy Villar ngadto sa ilang fans ato sa Kapuso Mall Show sa KCC Mall sa General Santos City. Nahingang hagayod ang fans diyang may kanta na si Glyza. Dugangan pa sa full energy nga hataw ni Buboy. Sa malaanghel nga pag-awit ni Angel sa iyang fans. Og sa pagharana ni Kokoy sa mga Kapuso. Ug syempre, halos dili na mahimutang ang fans sa kilig dang migawas na si Tom. Nagpadula sab ang cast alang sa ilang fans. I am happy since I've been fan of Glyza De Castro. Sobrang saya po ng experience namin ngayong gabi po kasi kahit hindi kompleto yung mga runners, napasaya po nila kami. Mas lami ang paghigugma sa mga taga Jansan diri sa amo karon. Kaya kaming makabalik ulit sa Jansan kasi sobrang warm talaga ng mga pagtanggap nila dito. Napakasaya, napaka-wild at saka warm ng pagtanggap sa amin. At talaga namang, ang tagal ko rin kasi hindi nakabal dito sa Jansan. Kasama na. Salamat! Dagang salamat sa inyong tanan. Lauman sab daw ang mas intense nga mga mission sa Running Man Philippines. Pa-intense yung mga mission namin. Tama. Alam din namin na masusurprise din yung mga viewers each episode. Nangyari Marami pa pang sinabi guest natin. ang hindi pa nagpapakita. Marami pang mga themes ang abangan nila. Totoo. Giimbitahan sab ni Tom ang mga Kapuso na suportahan ang iyang upcoming film. Nana ko project nga moabot very soon, so next month magsugod na mi. Pero aside from that, dakoy pelikula nga showing this year po bago lang minahuman. Wag mo akong iwan, directed by Direk Joel Lamangan, magtanaw mo. Apan while in Jansan, mitilaw ang Kapuso stars sa lami ang food delicacies sa syudad, sama sa tuna o guban pa. Apan wala sila kaikya sa pagsulay sa exotic food sa South Cotabato nga fried apan-apan. But overall, Sarap pala siya. Mamaya Crunchy. ulit. Kaya gustong-gusto ko yung Jansan Sobrang talaga, nagustuhan. full of surprises eh. Yes. Ako na-enjoy ko lahat ng pagkain. Mukha naman. Sobrang sarap ng mga ng mga lutong Jansan, yung Totoo. mga tuna, napaka-fresh. Na-try namin yung grasshopper. Ayun po, parang medyo napasarap yung kain. Tapos po, ang sasaya po talaga kasi yung mga panganyo po dito, yung mga tuna, ang sasarap. Lalo na po yung tuna belly nyo. Ako nga po, first time ko makatikim nung ganung tuna eh. Yung parang hilaw, pero ang sarap pala niya. kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.